Totoy Barako, from hard start to easy start. Gaya ng palagi nating ginagawa, adjust ng karburador, tono, at adjust rin ng camshaft, at adjust rin ng tamang valve clearance. Kaya madali na siyang paandarin. Alright. Kahit malamig ang makina, isang click lang, isang kick start lang, madali na siyang paandarin. Alright, mga manso. Kaya ano pa, mag-adjust na kayo para sa hard start ng inyong mga barako para madaling buhayin. Dalhin lang dito sa pin shop. Tarim Motors. Alright.